Good day guys, Jason here. Today ang gagawin natin is mag-change oil ako ng ating Motorstar Cafe 400. At the same time is magpapalit din ako ng ating shifter lever na nasira na dahil sa siguro kalumaan na rin. At kung ano ang pwede nating i-replace just in case walang available sa ating local shop. Itong DIY video na to is a simple guide lang naman sa pag-change oil ng ating Cafe 400. At the same time, kung halimbawa yun nga nabanggit natin, nag-come up kayo sa issue ng parts na nasiraan kayo, ano bang pwede natin gawin kung halimbawa walang available para naman magamit na natin yung ating motor agad-agad sa ating biyahe. So ang first question natin is tuwing kailan ba tayo dapat nag-change oil? So dun sa ating service manual, after ng ating break-in period, every 1,000 kilometers dapat nag-change oil na tayo. So sometimes ito is hindi naman nasusunod, no? Depende sa preference ng ating mga owners. Minsan mas madalas is mas earlier pa dun sa 1,000 kilometer, which is good. So, depende po sa ating mga owners yan, no? Ang importante po kasi is yung we do our regular maintenance sa ating mga motor. Second question is ilang quantity ng langis at anong klase ng langis ang gagamitin natin. Dun sa ating service manual is nakalagay naman dun is 2.2 liters capacity ng ating motor. At suggest ko lang siguro is 10W40 na langis ang gamitin natin. Well, yung sa akin is meron siyang oil cooler kaya mag-a-add ako ng konti doon sa ating ilalagay na lang is around 2.5 liters. So ito yung makakailanganin natin para sa ating change oil, 17mm pang tanggal sa ating mga drain bolt. And then maglilinis din na tayo ng ating filter screen. Kailangan natin ng 8mm para sa pag-open na ating takip ng filter screen. And then yung ating langis, sa akin is 3 liters para may reserve pa. Yan nga is 10W40, parang semi-synthetic na rin siya kahit paano, no? Then gasolina, panlinis dun sa ating filter screen at brush. Then mga basahan, at the same time mga drain pan kailangan natin. So yung una nating drain bolt is na located yan dito sa ating shifter, no? Sa may foot pedal shifter. Then kumuha ko ng old face shield. Kinat ko. So gagamitin ko yan para yung langis is dyan dadaloy at hindi bubuhos sa ating exhaust pipe. So nakakairita kasi yan kapag nag-start up ka na ng makina at tuminit na yung exhaust pipe mo. Usok ng usok yan, kahit linisan mo yan is meron pa rin natitira kaya napakabaho kapag nasusunog na. So yan lang naman ang purpose ng ating mga lumang face shield, no? Reuse. And then yung ating drain bolt is may built-in magnet na, which is okay para sa pagka-catch ng mga debris, yung mga metal shards. So yan, napaka-effective niyang pantanggal ng mga dumi. So yung second location ng ating drain bolt is nasa ating oil pot sa ilalim niya, o tawag natin oil tank, no? So kakaiba itong Motorstar natin na to, dalawa yung drain bolt niya. Siguro is they did this para medyo mas maliit yung laki ng makina kasi para hindi masyadong mag-occupy ng space yun. At the same time it serves as an oil cooler din yung yung oil tank na yan. So drain lang natin siya and then balik na lang natin yung mga drain bolt natin sa both sides. So dito naman tayo sa ating screen filter. So gamitan natin 8mm. So yan, pansin nyo yung mga bolts niya is medyo magkaiba ng size. And then yung sa akin is siguro sa ilang beses ko nang pag-open ito is nasira na rin yung ating oil seal. Kaya ginagamitan ko na siya ng silicone sealant.
OMG, medyo marami-rami yung mga metal shards na to. Kasi last time na in-oil change ko yan is in-skip ko yung process nito. Kaya medyo marami ang naipon. So this means that yung filter screen natin is very effective pa rin siya sa pag-filter, no? So linisan na lang natin ang mga metal shards na yan. Possible sa ating mga brake material yan. Or kung minsan pag nagmi-miss out ako ng aking pag-gear, yan ang mga nadadali. Hopefully walang masyadong malalang nadali sa loob, no? So since faded out na yung ating rubber seal, naglagay na ako silicone sealant, RTB. And then yung orientation ng ating filter, so yung saradong part dyan sa loob, and then yung nasa labas yung may open para mag-attach siya dyan sa ating cover. Yun lang. So after linisan ko yung screen ng gasoline at brush, so yun na yan. Reusable po yung ating filter na yan. So wag niyo lang po siyang sisirain, no? Sayang naman. Sa side na to, nakalocate yung ating dipstick at kung saan tayo maglalagay ng ating langis. So pansin nyo yung mga holder na yan ng ating cover is sira na siya, pero itong ginawa kong epoxy clay is na okay naman, tumagal siya. Kasi pagka nasira na yan, nag-iingay na yung ating cover. The same time, ito chinelas na lang din yung pinampalit ko dito sa rubber stopper, kasi kumakala-kalampag yung cover natin kasi gawa siya sa bakal, no? Kaya kailangan lang natin diskarte yan kasi wala man tayo mabibiling ganyang parts sa shop mismo. So ito yung ating oil dipstick. So dyan din tayo mag-fill ng langis mamaya. So ayan yung gamit uli ng ating mga lumang face shield. So parang embudo. Ang ating oil tank dyan is 1.7 to 2 liters yung capacity niya. Pero suggest is 1.8 lang ilagay nyo muna sa initial fill natin. Hindi natin may kakasya yung 2 liters, 2.2 liters dyan sa oil tank na yan. So after then, pwede natin start up na yung motor para yung langis is mag-circulate na at pumunta na muna sa ating makina. So yung langis dun sa ating oil tank is mababawasan yan, mag-circulate muna. So after 5 minutes ng run niya is pwede nating ilagay yung additional natin na 400 ml na langis, which is sa akin is 2.5 liters. So nakatatlong fill in tayo. So yan guys, okay na, tapos na tayo sa ating oil change. So kanina napansin nyo, wala yung aking shifter pedal nung aking binuksan yung drain bolt. Kasi nung umaga, nung bibili sana ako ng langis is ganito yung naging tsura niya pag sipa ko, na parang na lost thread na. So pumunta ako sa ating mga motorcycle shop. Wala naman silang ganyang itsura mismo. So ang diskarte is hanapan natin ng kamukha na lang yung gitna niya na center shaft, no? So sinuwerte pa rin tayo kasi meron talaga siyang kamukhang pyesa. So ito yung sa nakuha ko yung sa Wave 125. So yung pinaka center shaft niya is parehas na parehas. So yung mga foot lever na lang magkaiba. So diskarte na lang is pwede naman nating ilipat na lang yung center shaft na yan sa ating original na foot pedal.
Ayan, tapos na yung ating pag-transfer. So, pinaint ko na rin yung ating bagong weld na shifter kasi baka kalawangin yung ating welding. So, habang inaantay natin yung ating order na bagong parts is at least may magagamit tayo temporary. So, pwede ko itong itabi para pang spare natin for emergency purpose, no? So guys, kung nagustuhan nyo yung video na ito at naging helpful to para sa inyo, is pakiclick na lang din yung like natin, no? Share nyo na rin din yung video natin. Then, huwag kakalimutan mag-subscribe. At i-click na rin po natin yung ating notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga bago nating uploads na videos. So guys, maraming salamat. Thank you for watching and see you on my next video.